Hi, I'm Jake, and today, pag-uusapan natin ang Philippine vernacular architecture katulad nito. Pag-uusapan natin yung mga makalumang bahay, mga sinaunang Pilipino dito sa bansa natin. So let's start. Welcome to the Philippines. Okay. So una natin pag-uusapan na yung bahay kubo. Alam niyo naman natin ako ng bahay kubo, di ba? May kanta pa yun, bahay kubo. So this is a common type of dwelling in the lowland and coastal areas during the pre-Hispanic Philippines. So makikita nyo, ang bahay kubo, isa lang siyang square. Kasi di ba bahay kubo or yung cube. Kubo sa Spanish, yung cube. And it is made out of bamboos and thatch for the roof or kugon. So yun. Ito yung mga parts niya, pasilbi, marawan, sagang, hagdan, silong. Yun yung storage siya sa ilalim kung saan yung mga baboy, mga manok, and bulwagan or the main house, abuhan, kung area, batalan, washing area, balangkas. So, napaka-presko dito sa bahay na to. Kasi napaka-light lang na materials and hindi siya masyado nag-ano ng heat. And napaka-well-ventilated na itong bahay na to. So, the Ifugao house. Sa Ifugao house naman, ganun din yung pagkagawa sa bahay niya. Pero ang silong nito is walang ano, wala siyang parang fence or harang katulad nung sa bahay kubo. So this is the materials. Atop or the roof, ga over the wallboard, tukod or yung poste. Naka-elevate. Kasi may purpose yun eh. Pang-protectan sa mga peste, yung mga ahas, or sa baha. Hindi lang ngayon yung nagbaba. Dati din may baha-baha na din. Kaya nila in-elevate. Yan yung purpose niya. So ito yung mga parts niya, pelan, the attic, pati, patayi, or the shelf, nanda to the male side, kasi may pambabae pang lalaki yan. Kasi yung pambabae is yung nualya, the female side, puncha palan, or the fireplace, halipan, or the cylindrical disc, silong, yun yung sinasabi ko nina na walang ilalim niya, teta, or the ladder, panto, or yung pinto. So yan. Badyaw, ito, pakaganda na ito. Kakaiba tong bahay na ito eh. Stasya ng dagat. So sa panahon ngayon, yung mga ganitong kinds ng bahay, ano ni, practical na. Kasi naubos na tayo ng space. Pag dumadami ng mga tao. And nakikita nyo yung bata na yan. Tignan nyo ha. Nagawa nila ng bahay yung bangka. Which is tawag din sa vintas or yung houseboat. So ito ang Badjao House. Ganun din yung paggagawa niya. More on indigenous materials. Nagulad ng mga kugon for the roofing and sa ano. And yung stilts niya. Ginawa din ng stilts kasi diba nasa taas ang dagat. So, ang purpose ng bahay na to. Kasi ang pinagkukuhanan nila ng mga, pinagkukuhanan ng mga Badjao, yung pagkain nila is yung dagat. For that, kaya dyan sila tumira. Kalinga House. So ito yung mga materials ng Kalinga House. Talog, agakan, sawang, ina, and tukod. So ito pa, dabatangan, taibim, daipong, stove. Pare-parehas lang yung ano eh. Paggagawa nila. More lahat sila talaga. More indigenous materials. And nakadepend kung saan yung lokasyon ng bahay nila. Kaya dun nadedepende kung ano yung design and kung paano yung pagkagawa ng bahay nila. Kaya yun. Meron din tayong Kalinga House na octagonal. Ito yung mga parts niya. Tiatig, paratok, okong, tatagon, chosar, fotang, tuod, fuchis, ching-ching, soling, sipis, fatangan, taray, panamfongan, pongo. So, yan. Bontok House. A home house. Ito yung type of house in Bontoc Mountain Province. So ito yung mga parts niya. Falig or the granary. So clute, cooking area. Ang sleeping area, tap and pounding area, liim or the eating area. So kung mapapansin nyo, ang mga bahay na sinuunang panahon, eh, more on sila eh. Kung yung mga available lang na materials around. Which is yung mga yan, yung mga kugon. Yan. Nandiyan lang sa paligid yun. Kasi di ba nasa tropical country tayo. Kaya nakadepende din sa lokasyon
ng bansa. Yun ang Philippine Vernacular Architecture. Yeah. More on sila eh. Tawag dito. Lahat ng mga parts ng bahay is may purpose. Hindi lang ganda. Kaya kung makikita mo sa ibang bansa, yung mga vernacular architecture nila, naka-base yun sa lokasyon ng country. So, ayan. These are the references. And thank you for listening. So, we end it here. Thank you.